Hello, good morning mga kalugaw. We're cooking maligoso. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Pero sa Kapampangan, maligoso. Kamote. Pa-fry muna natin yung kamote. Yan. Para hindi siya ito yung Kapampangan traditional way of cooking. Normally is pa-fry mo na yung veggies. If menudo or caldereta, so pina-fry mo na yung carrots and patatas. Why? Para po hindi siya madurog or hindi siya mag-create ng water. Hindi siya magpo-produce ng water pa. Kasi veggies has more water inside their human body, putty body. Then just add the garlic. Oo. So, nilagay ko yung isang buong bawang. So, this time guys, wala siyang sibuyas. Kasi, alam mo na, naubos yung sibuyas kahapon. Ginawa nilang bulaklak. So, bawang lang. Tingnan natin siya. Wait natin hanggang mag-golden brown. So, this is bagoong. Yan. Then, you put na the kamates. Sa Talimundok, Marinla, bablog king luluto ko. Guys, sabi nung may-ari ng bahay, yung pinsan ko, bakit daw ng kawali ko? Ganun po talaga pag first time. So, go. So, ayan. So, kailangan natin, wait natin hanggang sa ma-dissolve or madurog yung kamatis. Ayan guys, pwede na yung kamatis. Then, lagyan na natin yung fish. Ayan. Yes. Luluglugan mo lapin det ang sili. Ito dito. Bango. Kumulat ang pok. Yan. Okay. We'll add the sile. Sayang kasi kaysa masira.
Ilagay na natin. Send pa yung water. Pa yung water. Water. Ayan guys, nilagyan ng water. So, pag nilagyan mo ng water, dapat hindi ka maghahalo para hindi sasariwa. Cover it. Asan yung cover? Ha? Yan. Hintayin natin siyang kumulo. Siguro mga 5 minutes. Di ba? Baik maligo. Diyan yung cubes. Kailangan makamamagic. Sarap. Ayan po. Di naman yan cubes. Sa mga Tagalog, comment kayo kung anong tawag sa inyo to. Mga Ilocano, Bisaya. So, yung lasa niya parang ampalaya leaves. So, sa Kapampangan is maligoso. Saligoso. Okay, guys. Kumukulo na siya. Ang bango. Kaya mo na ito kaya ganyan sa may matabang mo. Tapos ka maluming. Wow. So, hintayin natin mas madurog yung ibang kamote. Para meron siyang... Diyan makaret kasi ni Babang nas mo rin. Uling kaya mo, layang asin, layang... Eh, nakalupay mo lang. Damn! Sarap! Ako yung spaghetti gawin may noodles. Sandyang ref me. 3 minutes. Pero pa-cherry niya. Durugin natin yung ibang kamote. Hindi mo daw, 0925. 0925 38. 38 8. Ayan po, mga donya. 526. 38 Ay, nakang- 526. Dininan mo ng asin? Konti. Patis. Oy, dapat always use iodized salt. Not this. Yes. Fish sauce yun Hindi that's, gout. Pag fish sauce, gout. So, kapag salt, kailangan iodized. Op. The number, ay, yan ang gusto. 0925. Okay. Good taste. Pa-service na. Rep. Umang na siya. So, ayan na po. So, lalagay na po yung Yet, pa yan. maligoso. No, hindi na. Hindi mo nang marunong mag-edit eh. Bala na si Batman. So, yun. You go. Dapat may itong yan gogoin eh. You go metong. Kaya nga dapat kawali. Uy, Ay, may alam din uling galunggo. buhay pa. Happy lang. Uy, takpan mo na eh. Pwede niya kami. Nalibad na mo na yan. Yan. So, that's it for today's video, guys. Have a nice day ahead. Bye!